Ay mga kaidol, so yan mga kaidol, kita nyo yan. Yung si Baba mga kaidol, ang dami yan. Doon na baka mga kaidol. Tapos ko na yun, binilisan ko lang kasi mabagal kasi pag naghawak ako ng kuwan, ano, nagbablog ako. So mga kaidol, ngayon, napakita ko na lang sa inyo na malapit na ako matapos. Kasi mahabang video natin pag ano, bagal ang ating trabaho pag vlog tayo. So focus lang kasi mag-abri puno tayo. So mga ka-idol. So ako gabrihan po. Inalisan ko lang ng damo mga ka-idol kasi sa susunod i-sprayhan natin to mga ka-idol. Kasi pag ano mga ka-idol, ang abaka mga ka-idol, pag i-sprayhan mo yung kaniyang gitna ng puno niya, mamamatay siya, malalantas siya. So ialisan mo natin ng damo 1 kilometer. Hindi mai-sprayhan. Malayo lang. So okay, mga ka-idol dyan. Yan mga ka-idol, lalampasin ko yung mga damo dyan, ka-idol. Mga ka-idol. Yung kanina mga ka-idol, dito mga ka-idol, lalampasin ko na, puputulin ko yung mga puno na to kasi kaso lang, mapangpang. Hindi ko kaya, maputik pa. Maligid tayo dyan. Dyan. Yan lang pinutulan ko mga ka-idol. Yan lang. Nakita mo. Yan lang. So malayo ng tinahak ko mga idol. Doon pa ako sa baba kanina. Doon ko sa baba. Dyan. Doon. Doon. May abaka pa nga doon. Oh. Yun. So mga idol, let's continue mga idol. So lalagay ko muna ang camera. Saan ko ba ito ilalagay? Kasi umpisa ako mga idol. Tara ba? Kukunan na natin yung laya na dahon. So laya na to mga ka-idol. Alilisan natin ang baka. Ito nga pala idol, itong damo na to, tawag sa amin to daat. Nakasusugat. Dapat mag gloves tayo. Ito gloves nga tayo mga idol. So mga idol, standby muna tayo mga idol. So maglalampas muna ako mga idol. Linisin ko muna para pag natapos ko na, ipapakita ko na sa inyo. So ayan, i-introduce sa natapos ko. Okay, salamat. Standby. Later. So mga idol, so ayan mga idol, natapos ko na din. Babaw doon. So mga idol, kita nyo yan mga idol dyan. Diba wala nang, kita nyo yan, wala nang mga damo sa kanyang paligid. So ayan guys, natapos natin mga guys. So pagkikita ko sa iyo guys, ito para maklaro natin. So ayan guys, kita nyo hanggang doon. Yung si Babaw. So ayan guys, marami pang damo no. So i-sprayhan natin yan guys ng medisina para mamatay yung damo. Hindi na masasaktan yung nag-spray natin, hindi na masasaktan yung
Abaka. Yan guys. Ayun to. Sana i-subscribe nyo mga ka-idol at like nyo at i-click ang button para update kayo sa mga sunod kong videos. So ayan mga idol. Ang bigat-bigat. So salamat. Tumbukin na pa. Yan ang mga bukid namin. Bye bye.